Ano ba ho ang ating overall na plano laban sa COVID-19? Makikita niyo po yung sinasabi natin unti-unti. Nagsimula tayo sa ECQ, gagawin nating modified ECQ, papunta sa GCQ, at susunod po ang modified GCQ bago po tayo magkaroon ng new normal. Wala na po yung ating normal na nalaman ng mga panahon bago mag-COVID-19 dahil habang wala pa pong bakuna, habang wala pang gamot sa COVID-19, magkakaroon na po tayo ng new normal. Ang strategiya natin, test. Hanapin ang kalaban sa pamamagitan ng test. Trace, kinakailangan hanapin yung mga tao na nagkaroon ng contact sa isang tao na positibo sa COVID-19 at gamutin ang mga tao na mayroong COVID-19. Ang ating strategiya po, yung tinatawag nating National Action Plan sa COVID-19. Unang-una, nandyan po yung prevention, yung minimum health standards na i-discuss po sa atin ni Secretary Duque mamaya. Nandiyan nga po yung detection sa pamamagitan ng testing at ginagamit po natin ang parehong PCR test sa pamamagitan ng mga swabs at yung rapid antibody test na tinatawag. At importante nga po yung tracing. Hanapin yung mga tao na nakakontak sa may sakit at ang sabi nga po ni Secretary of Finance, gagamitin natin yung ilang mga walang trabaho ngayon para matrace yung mga yung nagkaroon ng contact sa mga positibong mga tao. Tapos po, kinakailangan natin i-isolate. I-isolate po natin yung mga positibo sa ating mga isolation facilities, yung ating mga We Heal as One. Pwede rin naman pong home self-isolation para doon sa mga mild na mga kaso or asymptomatic. At kinakailangan po magkaroon tayo ng community protocol para po sa mga positibo. Siyempre po, obligasyon ng Estado, gagamutin natin ang mga naging biktima ng COVID-19. Pwede pong mangyari yan o gawin yan sa bahay. Pwede sa ating mga We Heal as One facilities at pwede rin po yan sa mga pampubliko o mga pribadong hospital. At dahil nga po importante ang kalusugan ng ating mga frontliners, meron po tayong central PPE procurement. Natapos po yan, matapos mapagaling natin ang mga merong COVID-19, kinakailangan i-reintegrate po natin sila sa ating lipunan. At matapos po yan, tatanggapin na po natin ang new normal dahil iba na po talaga ang mga magiging buhay natin. Ano ba ho yung tinatawag nating minimum standards at every step? Well, yung ating mga safety protocols. Kinakailangan may pulisiya na no mask, no entry. Kinakailangan frequent sanitation and hand washing. Iwasan ang paghawak po ng mga surfaces at ng ating mga muka. At magkaroon ng stricter protocol for higher risk occupations, industries, and spaces. Social distancing po, at least 1 meter apart. Magkakaroon po tayo ng reconfiguration ng ating mga workspaces. Magkakaroon po tayo ng markers kung saan dapat tumayo ang ating mga kababayan sa public spaces. And no work po kung mayroong mga simptomas. At kinakailangan magkaroon din po tayo ng return to work protocols para sa mga pribadong mga kumpanya. Kung pwede po, gawin nating work from home ang default. At matapos po, yung pagtrabaho on-site will be the exception. Yung mga magpapatrabaho po on-site, kinakailangan magbigay ng sariling mga shuttle services. No? At kung pwede, talagang kinakailangan lahat po ng mga nag-iempleyo magbigay ng antibody testing sa kanilang mga manggagawa to be confirmed sa pamamagitan po ng PCR testing. Yung ating transition po from ECQ to GCQ. Pag tayo po ay nasa ECQ, lahat tayo stay at home. Ngayong meron na tayong modified ECQ, stay at home pa rin po tayo 100%. At kapag meron na pong GCQ, stay at home pa rin yung mga vulnerable, yung ating mga seniors, at yung mga transmitters, yung ating mga kabataan. Paano naman po ang exercise? Ito po, mabuting balita, marami nagtatanong. Sa ECQ, hindi po allowed ang eksersisyo sa labas ng ating mga pamamahay. Pero sa modified ECQ, pwede pong limited outdoor exercise allowed. Kasama po ng outdoor walk, yung paglalakad, jogging, pagtakbo, bisikleta, pero kinakailangan meron pong safety protocols gaya ng pagsusuot ng masks at 2 meter distancing. Gusto ko ng 2 million pesos, kaya... At syempre po, pag GCQ na, pwede po yung limited contact sports, gaya ng golf at tennis. Maraming matutuwa po dyan, pero sa GCQ po yun, ha? Uulitin ko, hindi pa po sa modified ECQ.
Paano naman yung mga pagpupulong? Well, sa ECQ po, hindi pa rin po yan allowed. Sa modified ECQ, highly restricted. Ang pinakamarami pong pwedeng magpulong, 5 lamang. Pero sa GCQ, restricted pa rin po ang mga numero na pwedeng magpulong hanggang 10 lamang. Ano naman po yung pag-travel? Sa ECQ, wala pa po tayong pampublikong transportasyon. Wala tayong flights, walang domestic, at meron tayong limited international flights. Sa modified ECQ, wala pa rin pong pampublikong transportation. Wala pa rin po tayong domestic flights at limited pa rin ang ating international flights. Kontrolado pa rin po ang mga papasok na travel. Ito po ay limitado sa ating mga OFWs at mga returning Filipinos. Bagamat po pwede pong mag-biking and non-motorized transport na ini-encourage natin. Wala pa pong inter-island travel. Sa GCQ, magkakaroon na po ng public transport pero meron pong strict safe distancing at magkakaroon na po ng inter-island travel from GCQ to GCQ provided there will be safety protocols. Mga eskwelahan, sa ECQ po, sarado. Sa modified ECQ, sarado pa rin. Sa GCQ, skeletal workforce po to process yung mga requirements para sa mga estudyante at saka para po magprepara sa graduation at magprepara sa susunod na semestre. Ang mga tao pong nagtatrabaho sa gobyerno, ito po, maraming tanong din. Sa ECQ, skeletal on-site and others po, work from home. Meron na pong guidelines na in-issue ang ating Civil Service Commission dyan. Sa modified ECQ, pareho pa rin po. Skeletal workforce pa rin ang mga taong gobyerno at kinakailangan work from home pa rin sang-ayon po sa Civil Service Circular. Sa GCQ, well, magkakaroon po tayo ng alternative work arrangements. Kinakailangan nga siguro masunod yung 40 hours of work pero may mga possibility na magkakaroon po tayo ng 4-day work week. Now, ano ho ba yung mga different phases as we move from ECQ to modified ECQ at GCQ? Well, sa populasyon po, sa ECQ, lahat ng tao nasa bahay. Sa modified ECQ, lahat ng tao pa rin po ay nasa bahay. Sa GCQ, yung mga vulnerable, yung mga seniors, at ang mga transmitters, ang kabataan, sa bahay pa rin po. Tapos, sa public transportation, well, ito po, sa ECQ, wala pong public transportation, maliban lamang sa mga shuttles para sa frontliners. Sa modified ECQ, wala pa rin pong public transportation, pero pwede po na mag-deploy ng mga shuttle buses, yung mga industriya na ina-allow na magtrabaho, at saka subject din po sa exceptions na ibibigay ng DILG tungkol dito. Ang mga public shuttle po dapat ibigay ng mga kumpanya. Kung pagmamaari po ng kumpanya, wala na kinakailangan na permit sa LTFRB, pero kung sila po uupa ng shuttle, kinakailangan kumuha ng permit sa LTFRB. Sa GCQ po pwede na yung mga tren, pwede na mga bus, mga jeepney, taxi, TNVS, tricycle, at public shuttle. Pero limited po ito. Ang capacity, kinakailangan 50%. At ang jeepney po, aalaw lang po yan kung walang mga bus dahil harapan nga po ang jeepney. Pero kinakailangan din po, merong pagsuot ng mga masks at kinakailangan pa rin yung strict minimum health standards. Sa transportasyon pa rin, sa ECQ, company shuttle nga po, sinabi ko na yan. Sa modified ECQ, pareho po. At sa GCQ, pwede naman talaga yung mga private shuttle. Yung mga pribado mga sasakyan, pwede po yan sa ECQ. Pero para po yan makapasok yung mga nagtatrabaho sa mga industriyang pinapayagang mag-operate. At ganyan din po ang rule sa modified ECQ. Bagamat papayagan na po siya sa GCQ. Ang mga bisikleta, hindi pa rin po pwede sa ECQ, pwede na sa modified ECQ at sa GCQ. Mga motorsiklo, hindi po pwede sa ECQ, pwede na po sa MECQ, pero dapat isa lang ang pasahero.
at po pwede rin po sa GCQ. Ang e-scooter, hindi po pwede sa ECQ. Isang tao po pwede sa MECQ at pwede na po sa GCQ. Ito po, ano ba ho yung mga guidelines pagdating sa construction na umiiral sa modified ECQ? Nung Sabado po, inanunsyo natin na sa ECQ, po pwede na yung mga importanteng infrastructure project na related sa COVID, na mga proyekto na tinatawag nating climate mitigating projects, gaya ng mga flood control, at yung mga build projects, no? At kasama na po yung mga PPP projects, so yung mga public-private partnerships. Sa ilalim po ng ECQ, mas dumami po ang mga proyekto na papayagan. Pwede na po ang lahat ng pampublikong mga proyekto ng DPWH at pwede rin po ang mga pribadong mga proyekto, pero kinakailangan sumunod po sila sa minimum standards na in-issue po ng DPWH. Ano ba ho itong mga standards na ito? Unang-una, kinakailangan ang magtatrabaho ay between ages 21 to 59. Bawal ang kabataan, bawal po ang mga seniors. At kinakailangan walang pre-existing health condition. Kinakailangan i-testing po ang mga manggagawa bago sila pagtrabahuhin. At kinakailangan doon po sila patirahin sa site ng proyekto. At kinakailangan po ng quarantine passes sa lahat po ng on-site employees. Habang sila naman ay nagtatrabaho, kinakailangan magkaroon ng 1 meter safe distancing ang ating mga nagtatrabaho. Araw-araw sila magdi-disinfect. Kinakailangan bawasan yung paglabas sa construction area. Kinakailangan magkaroon ng mandated quarantine para sa lahat ng mga bumabalik sa kanilang lugar na pinagtatrabahuhan galing sa labas. Yung mga delivery at mga disposal po ay kinakailangan ma-handle ng ibang team o separate team. Dapat po mag-provide ang contractor ng PPAs para sa lahat. And magkakaroon po tayo ng safety officer to ensure compliance sa mga guidelines na ito. Ito na po. Ano ba yung mga industriya na pinapayagan sa ECQ, sa modified ECQ at sa GCQ? Sa lahat po yan, allowed itong tinatawag nating Category 1. Ano ba ho yan? Agriculture, forestry and fisheries, manufacturing of essential goods gaya ng pagkain and beverages, hygiene, medicine and vitamins, medical products, pet food, feeds and fertilizers. Yung mga hospital, syempre, mga clinics, mga dermatological, dental, optometric, and eye, ear, nose, and throat. Yung essential retail, mga groceries, markets, and drugstores. Laundry shops, food preparation and water refilling, take-out and delivery only. Logistics service providers, cargo handling, warehousing, tracking, and shipping line, and delivery services. Lahat po yan allowed kahit ECQ, modified ECQ, or GCQ. Category 1. Kasama rin po sa Category 1, yung utilities, power, energy, water, telecoms, aircon, water collection, supply, waste management, sewerage, except po yung septic tank emptying, but including pest control, garbage collection, repair and installation of machinery and equipment, telecommunication companies, energy companies, gasoline stations, construction workers accredited by the DPWH to work on facilities for healthcare and for risk reduction, manufacturing companies and suppliers of products necessary for construction, and media establishments. Category 2, ito po yung meron na pong mga distinction. Yung Category 2 po, yung mga negosyo gaya ng beverage, yung alcoholic drinks, electrical machinery, wood products, furniture, non-metallic products, textiles, wearing apparels, tobacco products, paper and paper products, rubber and plastic products, coke and refined petroleum products, other non-metallic mineral products, computer, electronic, and optical products, electrical equipment, machinery and equipment, motor vehicles, trollers and semi-trollers, other equipment, transport equipment, and others, bawal po sa ECQ. Pero sa modified ECQ, itong mga industriya na binasa ko po ay po pwede na.
At syempre po, dahil pwede na sila sa modified ECQ, pwede rin sila sa GCQ. Yung semento at steel, pwede naman po yan sa ECQ, pero kinakailangan 50% work from home, 50% work on-site. Ngayon po sa modified ECQ at sa GCQ, pwede na po yan. Yung mining and quarrying, pwede po yan sa lahat ng zona. Yung electronic commerce companies, pwede na po yan sa lahat ng quarantine. Yung postal, courier, and delivery service, sa lahat po ng quarantine areas, pwede po yan. Yung export-oriented companies po pwede rin. At yung real estate activities, pwede lang po sa ECQ at modified ECQ ang leasing. Pero ang pagbebenta, pwede na po sa GCQ area. Huwag po kayong mag-alala, ipapaikot po namin itong PowerPoint presentation na ito para meron kayong guide. Sa susunod na category po, category 2 pa rin, yung public and private construction projects that are essential, well, ngayon po, allowed na po siya, no? Dahil na-amendahan na nga yung ating guidelines. So allowed na siya sa ECQ, allowed na po siya sa modified ECQ, pero dapat yung mga small-scale projects ay hindi pa rin allowed. So ito yung mga major projects ang ina-allow lang po, at allowed na po siya sa GCQ. Yung repair of computers, personal and household goods, allowed po sa lahat ng quarantine areas. Housing service activities, allowed po sa lahat ng quarantine areas. Yung office administration and other support, hindi po siya allowed sa ECQ, pero ngayon allowed na po siya sa modified ECQ, pero kung pwede po, 50% on-site, 50% work at home, pero allowed na po siya sa GCQ. Yung special accommodation for healthcare workers, OFWs, workers in permitted sectors, and non-OFWs. Ibig sabihin po, yung mga rooms sa hotel, no? Pwede po siya sa ECQ, sa modified ECQ at GCQ, pero hindi po siya pwedeng magbukas for tourism. Para lang po sa mga healthcare workers, OFWs, at mga manggagawa. Now, yung mga accommodation for guests, well, 50% lang po sila ina-allow, pero meron pong qualification. Allowed lang po yan sa long-term booking for as long as meron silang booking effective May 1 dito lang po sa Luzon. Siyempre naman po, yung funeral and embalming services, allowed po sila, pero wala pong funeral parlors kasi hindi pa rin po allowed ang lamay sa ECQ at sa modified ECQ. Allowed po ang lamay sa GCQ. Ang mga vet clinics, allowed po sila, pero 50% sa ECQ and modified ECQ, pwede na sila mag 100% sa GCQ. Ang security and investigative activities, 50% po sa ECQ, 50% din sa modified ECQ, allowed po sila sa GCQ. Category 2 pa rin po yung mga BPOs. Yung work from home, on-site, or near-site accommodation, or point-to-point shuttles. Ibig sabihin, 50% pa rin, in-encourage natin sila na work from home, pero kung mayroong magtatrabaho, kailangan mayroong shuttle service o di kaya malapit ang tirahan. Allowed po yan sa ECQ, allowed po sa modified ECQ, allowed po sa GCQ. Mga bangko, allowed po sila sa lahat ng quarantine. Yung capital markets po, allowed po sila sa lahat ng quarantine areas. Yung other financial services, gaya ng money exchange, insurance and non-compulsory pension fund, hindi po sila allowed sa ECQ, pero bukas na po sila ngayon sa modified ECQ. So yung mga insurance, pwede na rin po. Marami nagtatanong rin yan. Pero 50% din po. 50% work on-site, 50% work at home. Sa GCQ, pwede na pong 100%. Legal and accounting, di po sila allowed sa ECQ. Pero ngayon, 50% work at home, 50% on-site. At ma-allowed po sila sa GCQ. Ang management consultancy activities, gaya ng mga abogado at accountant, hindi po pwede sa ECQ. 50% capacity sa modified ECQ, 50% work at home, at allowed po sila sa GCQ. Ang mga arkitekto and engineering services, technical testing and analysis, hindi po sila po pwede under ECQ. 50% on-site, 50% work at home, allowed na po sa modified ECQ, at allowed po sila sa GCQ. Scientific and research development, ganun din po. Hindi pinagbabawal ng ECQ. 50% work on-site na ngayon at 50% work from home under modified ECQ at allowed din po sila sa GCQ. Sa suma total po, talaga naman pong marami nang nabuksan
na sektor ng ating ekonomiya. Sa Category 3, ito po, karamihan nito, hindi po pwede nung ECQ. Ngayon, po pwede na sa modified ECQ. Anong mga ehemplo po? Advertising and market research, computer programming, publishing and printing activities, film, music, and TV production. Pero nakikita niyo po, yellow. Ibig sabihin, 50-50 pa rin. 50% work on-site, 50% work at home. Pero pag GCQ na, po pwede na po silang magtrabaho, 100% on-site. Preferably, meron pa rin work from home. Yung rental and leasing, other than real estate po, yung mga rent-a-car, equipment for permitted sectors, allowed naman po yan sa lahat ng quarantine areas. Yung employment activities, yung mga recruitment and placement for permitted sectors, allowed po sila sa lahat ng quarantine areas. Yung other activities, gaya ng photography, fashion, industrial, graphic, and interior design, allowed po sila 50-50 sa modified ECQ at allowed po sila sa GCQ. Ganun din po ang wholesale and retail trade of motor vehicles, motorcycles and bicycles, excluding their parts and components. Sa ECQ hindi po allowed. Ngayon po sa modified ECQ po pwede, pero 50-50 pa rin po. 50% work on site, work at home, at ma-allow na sila sa GCQ. Yung repair of motor vehicles, motorcycles and bicycles, hindi po pwede sa ECQ. 50-50 na ngayon under modified ECQ at allowed po sila sa GCQ. Ano pa po yung mga po pwede na ngayon sa modified ECQ na hindi po pwede dati? Yung malls and commercial centers, non-leisure only, in line with yung ating mga sinasabing mga guidelines. No? Yung one person for 2 square meters, yung wearing of mask, temperature check, at saka yung 26 degrees na temperatura, walang wifi. So, allowed po sila sa modified ECQ, pero naka-partially allowed pa rin po yan. Ibig sabihin, 50% lamang. At ma-allow po sila sa ECQ. Ang dining, ang restaurant, allowed po sila, pero take out lang at saka delivery. Yan po ay under ECQ, modified ECQ, at GCQ. Although, pagdating sa GCQ, meron pong review na isinasagawa. Pero sa modified ECQ, delivery and take out pa rin po. Wala pang dine-in. Ang mga barbero at mga salon, paborito ni Joseph Morong, hindi pa rin po allowed. Pahabaan ng buhok. Mabuti na lang, bionic hair ako. Anyway, ang mga hardware store, dati hindi po pwede po sa ECQ. Ngayon, 50% po pwede na sa modified ECQ at pwede na po sa GCQ. Ang clothing and accessories, dati bawal, ngayon po 50%. Ang mall-based government frontline services, ito po siguro yung mga NBI clearance, dati hindi po pwede sa ECQ, ngayon 50%. Ang hardware stores, yun nga po, 50%. Ang bookstores and school and office supply stores po pwede na po 50% sa modified ECQ. Ang baby care supply store, 50% po allowed. Ang pet food and pet care supplies, dati bawal, 50% allowed na po ngayon. Ang flower, jewelry, novelty, antique at perfume shops, 50% allowed po ngayon sa modified ECQ at papayagan na sa GCQ. Ang mga toy stores, ito po ay para lang bumili ng laruan, hindi po pwede yung mga playgrounds and amusement area, no? Hindi pa rin po pwede yun, no? Pero yung mga toy stores mismo, 50% pwede na mag-operate sa modified ECQ at pwede na sila sa GCQ. Category 4, ito pa rin po yung kahit anong quarantine zone, bawal pa rin. Gyms, fitness studios, and sports facilities. Mag-ano na lang po kayo, mag-internet. Ako nagsusumba ako sa internet. Entertainment industries, cinemas, theaters, karaoke, bars, etc. Bawal pa rin po. Kid amusement industries, mga playrooms at rides. Libraries, archives, museums, and cultural centers, bawal pa rin po.
Tourist destinations, bawal pa rin po. Travel agencies, tour operators, reservation service, and related activities, bawal pa rin po dahil wala naman pong commercial flights pa. Personal care services, mga massage parlors, naku, natutuwa ang mga misis at saka mga sauna bath, sarado. Ang mga facial care and waxing, sarado din po. I'm sure walang misis ng mga sekretary na kasama natin ang natutuwa na sarado ang mga massage parlors. Hindi sila nagpupunta ron. Okay? Now, kinakailangan po tayo maging flexible dahil ang ating palantuntunan nga po ay hinay-hinay, dahan-dahan, unti-unti. Kapag dumami po ang kaso, babalik at babalik tayo sa GCQ. Ngayon